Pinapanan na nga, Jay. Oh, no! Ang mo ito, hapayay, napanan na nga, Jay. Itong hotdog at itlog lang ang alam mong lutuin. Laman yung niluto kong ulam mo, para naman magkalaman yung utak mong animal ka. The keys, but couldn't close the door. Darling! Dito na ako! Darling! Darling! Pinapanan na nga, Jay. Oh, no! Ang mo ito, hapayay, napanan na nga, Jay. Darling! Jeez. Oh my... Darling, sana mabasa mo ang sulat na to. Kailangan ko muna mapag-isa dahil sobrang sakit ng ginawa mo. Akala ko talaga nagbago ka na. Pero hindi pa pala. Kung kailan magkaka-baby na tayo, saka mo pa ako nagawang lokohin. Siya nga pala, may niluto na akong ulam mo dyan. Alam ko naman kasi, pritong hotdog at itlog lang ang alam mong lutuin. Laman yung niluto kong ulam mo, para naman magkalaman yung utak mong animal ka. Pasensya ka na. Kung kahit sa sulat, galit ako. At pasensya ka na kung hindi kita pinagbigyan kagabi. Hindi na rin kita hinintay na dumating. Baka kasi pag nakita pa kita, masampal lang kita. Babalik lang ako dyan pag tumino ka na. Date mo kit day, already kag subsuble. If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows. Saw you paint a picture of a face, a face that wasn't even close to mine. I know I shouldn't be. Papaka-stress. Ibibigay ko lahat ng pangailangan mo. Kung kailangan kong umutang, uutang ako. Kahit mabaon na ako sa utang, maibigay ko lang pangangailangan mo. Huwag mong papabayaan yung bata at lalong-lalo na yung sarili mo. Sipag mo naman. Siyempre, para kanyang. Para din sa baby. Oo naman. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Hanggang garong nagpapagod. Hindi naman ako masyadong napapagod kasi nandyan ka naman. Huwag kang magpapaka-stress. Buti alam mo. Kahit loko-loko ako, marami naman akong Ay, nagbagong buhay yun dahil sa baby.
spark hit the golden child. Oh, I know that things must change. I want to live again. I want to live again. I laid awake in our bed. Knew it was the last time I would stay. You blocked the sunlight from the window. I left the keys but couldn't close the door. All the times I convinced myself there gotta be a heaven and hell. Once again you stab my chest, swear